Pasalamat kita sa mga nag-organize ng ato Charter Day, 54th Charter Day. In fact, record breaker ang ato participants, 243 ka grupo ang ni-appeal. And so far, nataas-taas na nato parade pero medyo mas hapsay. We have learned a lot of improvements. Natagimo nato kung manatuig. So, nagpasalamat ako labi na sa mga nag-participate sa ato parade. Nagpakita kita ng ato panaghiusa ng ato pagmahal sa Surigao City. Kaganiyan nag-uyan pero medyo okay ra gihapon. Yeah, Nagpadadyo ng program. Isa ato sa worry nato kay dao may 30% forecast ng rain. Nagpahibayo sa daan kita na in kaso magdayadaan kita ng ato mga rain gear. But we are very blessed na kumanadlaw nakataliksik siya pero waya gazon makauyan and we had the best weather na kulimlim ra siya. Tagtagaan gazon kita ng marazaw na panahon ng Ginoo para sa ato Charter Day anniversary. Mayor, kamang ba ang pinakahamok na Sa ato nahibawan sa record, 243 ka participants kuman pinakadaghan sa history and mas better sa than flow ng ato parade this year. Mayor, ato karon na at so kapag yung morning ato na kumanhapon dagan way pa ko way. Unsa may imong debate kuman na naging successful Well, mabati sa natong kakapoy pero mas dakuan atong pagbati sa Kalipay. Sa Kalipay na tagsugdan nato ang atong celebration ng isa ka misa ng pasalamat na tag-officiate ng atong mga kaparian diri sa Surigao kay iban si Father Dennis. And the whole morning and utong sa hapon ato program jay ato mga bisita, mga guest speaker nato si General Rex Bergante nan Eastern Mindanao Command. And utong sa parade, lipay makita nimo na happy tanan every Surigaonon makita na ako na happy ang ila pag-celebrate ng Charter. Kuman sugod ang nightly affairs. Kuman magsugod ang nato nightly affairs. Tonight will be the law enforcement and defense night. Ibali split nato into two national line agencies which is and first is law enforcement and defense night. Magsugod ko man gabi and last night will be in September 11 after na fiesta. Na-break daw Mayor ang tradition every Charter Day, employees and officials night. Oo, we had to make an adjustment para maka-andam kita, maka-prepare kita ng insakto kay as you know, taas ang ato Charter Day program itself. So para dili sad kita makapasa-pasa, we would want to give a time para sa ato city employees na jaon na adlaw all an ato himon is to celebrate the Charter Night ng city employees. So Surigao City now is celebrating the 54th birthday. Ang kalainan gyud sa una Mayor sa kuman na dako na ang nahimong kalambuan sa Nagbayan. What's your future plans in the city? Well, isa ra gazud ang ako permi na paninguha para sa Surigao City. Every year we'll do it bigger and better because we have more reasons to celebrate. And every year we will always call for panagiusa sa ng pagtinabangay. It is because we only have one Surigao. And our beloved Surigao City na dapat gazud nato si ikapasigarbo sa nan ato si Japayangao. Congrats Mayor. Okay. Okay.